So alright guys, nandito na naman tayong bumabalik with another video. Repair po sa magazine ng TG F4 Mid-End Gel Blaster. So ito po yung pinaka most requested ko na video guys, kung paano siya i-disassemble at paano din siya i-repair yung misfire ng magazine po ng F4. So ito po guys is gagawa po tayo ng video kung paano ko po i-disassemble, at the same time i-repair po yung anong mga dapat na gawin dito sa TG F4 magazine. Alright, so start na po tayo. So syempre guys is hanap po kayo ng exact tools kung paano nyo po ito tatanggalin. So ito guys is meron po tayong screw na gagamitin. Hexagonal screw po ito guys, pero hindi ko po alam kung ano po yung exact size. If in case po is meron po kayong ganitong tools kagaya nito na napakarami, is napaka goods po yan at napaka helpful po. So as of now is hahanapan po natin siya ng saktong size niya po para matanggal po yung tatlong screws na nakikita nyo sa harapan nyo. So alright po is nakahanap na po tayo. So ito po siya. Hindi ko po alam kung ano po yung size, pero meron pong nakalagay po dito na ano po, T8. Yun lang po. Kasi hindi ko lang po alam kung ano po yung exact size po nito guys ha. Pero please bear with me. Kayo na lang po mag-search kung ano po yung exact size po nito. Pasensya na po sa kamay ko. Kamay ng naghahanap buhay. Alright, so start na po tayo guys. Tatanggalin muna natin to siya para at least matanggal po natin yung outer case po ng magazine. So guys, ito po is i-make sure nyo po guys na wag nyo po siyang ipalayo po mismo sa inyo. Kasi kapag kulang po yan, is meron pong diferensya yung magazine nyo guys. So baka mag-loose po yung ibang mga, yung ano po, yung mismong magazine. Mahirap po kasi yan guys kapag mahirap po kasi yan guys kapag kulang. Is meron po talagang problema niyan. Alright guys, so natanggal na po natin yung tatlong bolts niya. Dito lang po ninyo baklasin guys ito. Kapag meron na po kayong nakikita na may allowance, yung ganito po, yung nabibiyak. So alalay lang po kayo guys ha. Baka ma-pull nyo po ng bahagya. Baka tumalon po yung mga internals po nito, which is mahihirapan kayo kung paano ibalik. So kung meron po kayong kung meron po kayong flat screw na maliliit, is gagamitan nyo po siya. Kahit pang lang po, pang tanggal lang po ng dahan-dahan. At least hindi po tatalon yung mga internals po sa loob. Tapos nito sa gilid din. Yan, tapos kapag natanggal nyo na to, yan, alalay lang po sa pagtanggal. Tapos ito po, ganito lang po. Yan, dahan-dahan lang po. Kasi dito pwede kung i-diretso nyo siya guys, kasi mahirap to kapag nasira. So nga pala, may napansin ako is tatanggalin pa pala to sa loob, sa ilalim, yung cover niya. Di ko alam kung paano to. Ayun, na ano lang pala guys, natatanggal lang. So ito po, dahan-dahan lang po sa sa pagtanggal. Kasi I'm sure meron po mga internals po nito sa loob na kailangan natin panatilihing dapat hindi masira. So ito po is nakita na po natin yung looban niya, at meron po akong ipapakita sa inyo kung paano po gawan ng remedyo yung misfiring. Kapag wala po kayong saktong budget po na bumili ng bagong magazine. So ito lang po is maghanda po kayo ng star screw. Meron pong star screw dito guys sa bandang ilalim. So tatanggalin nyo lang po ito alongside with the upper part po. Dalawa po yan. So first is ito po sa baba.
Pwede po kung sa taas po kayo magsa-start to sa baba. Kung saan po kayo saan nyo po gusto. Kasi same lang naman din po yan. So, syempre po, i-make sure nyo po yung screw nyo. Yung bolt pala is secure. Mahirap na po kasi na mawala ng isang screw. Right. So, ito guys, ito napaka-importante ito. Dahan-dahan lang po sa nito guys ha, kasi may spring dito eh. Tumatalon yan. Kapag namaliin nyo po yan ng pagtanggal is tatalon po yan. Alalay lang po. Yan. So, dahan-dahan lang po sa pagtanggal guys. Hindi naman tayo nagmamadali. Gawin nyo lang po yung dapat gawin. Ayan po. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na may spring. Ingatan nyo po yan kapag nawala yan. Walang mechanism na po sa loob. Katulad po nito. Oh. Ito. Yan. May functions po yan sa loob. Kapag i-click nyo to sabay yan, bababa. Ano. Kung kita nyo ba guys. Ano. Gumagalaw po sila. So, siyempre, just to make sure, set aside nyo po muna to. Kung pwede po is, tabunan nyo po kung ano yung pwedeng itabon nyo yan. Kasi, meron talagang tendency na pag ilagay nyo yan, yung yung gravity po, hindi po natin alam, baka mag-loose po yan sa loob, matatanggal po yung dalawang spring na yan. At saka napaka-importante naman yung spring na yan. So, yung ginagawa ko niyan guys, para hindi siya tumalon, is ito, pwede nyo po yan i-cover. Yan. Ganito lang po, pag-cover. Para at least, kapag tumalon man siya, at least meron pong mag-support po sa kanya. At hindi po tumalon kung san-san yung springs. Ito po guys, is meron po akong i-demo sa inyo. So, ito po yung mechanism po mismo sa loob ng pre-feed mismo ng magazine. So, kapag iikot po kasi yan, may tendency po kasi na hindi po yan sabay-sabay na bababa. Yan. O, kita nyo? Wait, ulitin ko. Like for example, meron pong nakaharang dito. Yan. Di ko alam kung meron kung pwede natin gawin dito. Okay, like for example, ito. Haharangan natin yan. Yan. Oops, sorry. Haharangan natin yan. Kapag umiikot kasi ito guys, may tendency po na nagaganon lang po. Hindi po siya makababa. Oh, kita nyo guys. So, yung gagawin po ng iba is inaalo po siya. Yun po. So, kapag meron po tayong gagawin dito na para at least makasupport po sa pagbaba ng gel balls natin, is kailangan po na meron pong support dito sa ilalim. Which is yan po yung gagamitin natin yung gagawin natin para mag-modify po sa loob ng magazine. Kapag meron po tayong isalpak dito, ipapakita ko sa inyo guys. Kapag meron po kasi yung nakasupport dito, yung parang yung nagpapahigpit ay yung nagpapadaloy po mismo ng gel balls straight into the chamber. Yan po. Kapag nasa saktong po kasi yan, nasa saktong tightness po, is wala pong misfire. So ito po, meron po akong ipapakita sa inyo kung ano po yung remedyo ko sa mga other na yung inner po mismo ng magazine. Ito po yung gagawin natin. So kapag kasi is meron siyang saktong malaki po, ito yun guys, malaki po kasi yung allowance po dito sa may pre-feeding niya dito po. So kapag kasi malaki yung dito, malaki yung allowance dito, yun po nga yung tendency. Yan po, hindi po siya bumababa agad. Yan. Sige, tutulak ko po para at least makita po yung mechanism. Yun. Wala pa guys.
May tendency talaga. Yan. Okay. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano po to gawin. At para at least po makatulong ako sa inyo, para hindi na po kayo bumili ng bago nyong magazine. I'll get back to you guys. Ipapakita ko lang po yung ano pong mga parts na gagamitin nyo for the ano po, para maiwasan po yung misfire ng TGF4 nyo. So, ito po guys, nakabalik na po tayo. Yung remedyo ko po dyan is maghanda po kayong double-sided tape or any tapes po na pwede. Pwede electrical tape, yun po. Ito po kasi yung ginagamit ko, double-sided tape. Yung gagawin nyo po guys is dapat po parehas po yung sukat po dito sa iti-tape nyo. Yan. Dapat parehas lang po sila ng sukat. Ganyan guys. Same lang po sila ng sukat. So yung gagawin natin guys is tatlong ganito. Tatlong double-sided tape na ganito ka ano. Pwede po bawasan na lang po natin to. So ito po, naka-ready po tayo. Magka-cut lang po tayo ng same na length po sa ginamit natin. Yan. Tapos ika-cut lang po natin siya sa ilalim. O pwede din sa taas para at least di kayo mahirapan. Ganito kasi yung ginagawa ko guys, sa ilalim ko nilalagay. Pero no worries, ito naman pwede naman po sa taas para at least may guide po kayo kung paano, kung saan po yung saktong haba niya. Ganito po. Mag-ready po kayo ng ano, gunting. Yan po. So pagkatapos po niyan is hahatin nyo po siya sa dalawa. Yan. Pagkatapos nyo po siyang ihati sa dalawa is igaganon nyo po siya. Yung ginagawa ko po is meron pong allowance na isa. Yan po. Tapos ganun din po sa isa. Ito. Yan. Yung parang tatlo po siya. Kasi po, yung ginawa ko is ganito. Dito ko po kasi sa ilalagay sa ilalim. Kapag kasi parehas po sila ng kapal, is meron pong tendency na hindi po talaga sa dadaloy ng maayos. Yan po. Yan po yung ginagawa ko. Yan. Para at least from thin to thick. Ganyan po. So sa sa pagsukat po nito guys, is meron po kayo nakikitang parang allowance diyan. Yung parang center. Diyan niyo po ilalagay. Yan. Dito po sa pinaka yung parang niya, yung dulo. Yun dito po. Saglit, yan Yan. Diyan nyo lang po ilalagay. Sa bandang dyan. Alright, sabay, tulak. Ganyan lang po. Kapag meron pong sobra, siyempre, ikakat nyo po. Ganito po. Ikakat nyo po yung sobra. Yan. Siyempre, hanggang dito lang din. Yan. So, all goods na po siya. So, yung gagawin nyo na lang po is i-pupush nyo lang po. Ganito. Yan. Ita-tight nyo lang po. Ganyan. Ganyan lang po yung gagawin. Yan. Yan lang po. Tapos kapag meron po kayo nakikita na yung parang allowance, ikakat nyo lang po. Para hindi po siya masagi po mismo sa may cover po ng nito. Cover nito. Kasi sasalpak natin yan eh. Yan. Hanggang sa wala pong makita.
ano. Yan. Kakat nyo lang po. Yan. Tapos make sure, sorry, nagalaw. Tapos make sure lang po guys na ma-press nyo po ng maigi guys ha. Para wala pong aberya. So since naka double sided naman to, so I'm sure mahirap na to sa tanggalin. Alright. So syempre ibabalik na po natin yung yung dynamo ng unit. Yun po. So yung pagkasalpak po nito guys is make sure yung white is nasa upper part po. Tapos tulak nyo lang po ulit. Yan. Okay na po yan. So siyempre babalik nyo po siya sa niya. Babalik nyo po siya sa niya, sa lagayan niya po mismo. Pero make sure po na masalpak nyo po yung support. Ito. Yan. Babalik nyo po siya. Yun. Yan o. Kita nyo guys. Walang walang allowance. Yan o. Walang allowance. Goods na po yan. So, ibabalik nyo po yung star screw. Ito po guys, nalagyan na po natin siya ng star screw. Tapos yung isa din po, lagyan nyo po ulit ng star screw. Para may support po siya. Ayan, ito na po siya. So, syempre, ibabalik nyo na po siya alongside with the kung ano po yung posisyon na kinapitan nyo kanina is yun po ang ipapakita nyo po. Yun, ito, goods na po siya. Yan. Make sure guys, yung guys ha, yung mga yung mga wires is dito nyo po i-connect sa may ilalim para hindi po siya mabasa. Kailangan po yan na di mabasa para at least wala pong problema yung wala pong problema yung motor nyo at yung wires nyo na mabasa. So ibabalik na po natin sa yun, okay na po siya, nasalpak na po. Tapos after po nun is ito po sa may bandang ilalim, push nyo lang po. Yan. Kapag nag-click, goods na po yun. So, ayun nga po, is ibabalik na po natin tong yung parang lock po. Is meron lang po kayong allowance po na ibibigay dito sa may bandang gilid para at least ma-spread po siya at masalpak po. Yan. Ito, okay na po siya. Yun. So, ibabalik na po natin yung mga remaining bolts. Ito po. Yung 3 bolts kanina. So, same lang din po siya. Isasalpak nyo lang po dito. Yan. Tsaka dito. At tsaka dito. Sa taas. So, papalitan po natin yung screw na gagamitin natin. Kasi gumamit po tayo ng star screw. So, gagamitin na po natin yung isang hexagonal screw for the special bolts. Yan. Goods na po siya. Kasi guys, dati test fire po ako sa sa TGF4 ko is hindi po siya nagloko. So ngayon nagloko po siya. So ayun nga guys, matagal ko to hindi ginawa. Actually, marami na talagang nag-request sa akin na to. Kung hindi lang siguro nasira yung magazine ko, hindi ko to nagawan ng video. So luckily, nasagot po yung mga request nyo, nasira po to. Kaya magte-test fire po tayo at naremedyohan po natin yung gel blaster na magazine sa TGF4
mid-end gel blaster. Alright, test fire po tayo guys. So alright guys, ito na po yung TGR4 natin. So nag-modify na po tayo. Yung bastock po nito guys is sa WTPTX at yung handguard niya po is sa Jinming Gen 8. Ganda na po siya guys, no? Pero ako nagandahan ako guys, ewan ko lang po sa inyo. So isasalpak na po natin siya, nalagyan na po natin siya ng nalagyan na po natin siya ng 60N crystal gel balls. So ito po yung sinalpak natin kanina guys, na parang yung parang additional na daluyan. And then guys, actually this is not my own idea. Actually meron na pong nakauna nito. Pinost niya po sa Gel Blaster mod na group. So shout out sa iyo sir, kung sino ka man po. Actually hindi ko po nakuha yung name nyo, pero salamat po sa idea po nito sir. Maraming salamat po at sana po, kaya po ito guys, sir, ginawa ko po ng video is para po maka-educate po tayo ng mga aspiring at mga newbies po na Gel Blaster enthusiast. Alright, test fire na po tayo sa labas para at least makita nyo po yung result kung successful ba siya or nag-fail. Right, test fire na po tayo sa labas. So ito po guys yung unit natin na TGF4. So test fire po natin siya kung successful po ba yung ginawa natin, kung wala na po ba siyang misfire. So pasensya na po guys kung dito ko lang po i-test fire kasi medyo madilim na po dito sa aming bahay. So test fire, full auto. Ayun, okay na siya guys. Wala na siyang misfire guys. Okay na po siya. So at least naging successful po yung ginawa natin na repair sa ating TGF4. So alright, ayun lang po no. So sana po ay na-educate ko po kayo at sana natulungan ko po kayo sa problema nyo sa misfire po ng magazine po ng TGF4. At sana po ay pasuyo naman po, pa-like, share, comment, and subscribe po sa aking YouTube channel para at least po makasubaybay po kayo sa related videos in the near future. So ingat po kayo palagi, stay safe, God bless, paalam.